Ito pala pangalawang upload ko ngayong taon na ito, 2021. So sana guys tuloy-tuloy na to. Kasi matagal na po akong hindi nakapag-upload. Ay nung ano pala, nag-premiere pala ako nung 1. Pero yung video na yun guys, medyo late upload na po yun. Inano ko lang sa date na sa 1. Kaya kailangan na mag-upload ulit guys. Ayan. So umpisahan na po natin ngayon guys. Ayan. Boxes na white. Tapos spray paint, pusia color. Tapos itong Chrisantimum white. Ito lang po yung lalagay natin guys. Kasi puti na po yung guys, puti na po ito dapat kulayan natin to. Po siya guys, saan po tayo maglagay ng Chrisantimum. So ngayon guys, kukulayan natin.
hindi siya ma-sprayan. Ayan guys, dito po tayo ngayon sa labas guys. Sprayan na natin yung bulaklak. Ito po yung spray guys. Haluin muna natin, kalugin muna natin para ma-spray siya na maayos. So ito na po yung bulaklak natin guys. Ayan. Ayan, so sprayan na natin ngayon. Guys, lapit na. Guys, tapos na natin ma-sprayan guys. Ayan po siya oh. Tapos na natin ma-sprayan guys. Lagyan na natin ngayon ng bulaklak. So na tayo sa loob. Ayan guys, ito na po yung bulaklak. So ngayon guys, lalagyan po natin ng yung tawag na tube. Ito po guys, may tubig. Para hindi po agad siya nalalanta guys. Tapos siya guys. Tapos kasi maiksi siya guys. Dudugtungan natin ng kapirasong guys, maglalagay na po tayo ng bulaklak. Ayan, kasi natapos ko na maglagay ng tube. So ngayon, lagyan natin yung bulaklak.
siya guys. Ito lang po yung bulak. Tapos dito sa likod kasi empty. Walang maglalagay po tayo ng guys. Ito yung Silex. Ayan po. Lagyan lang natin ng kunting palamit. Guys, ito na po siya guys, tapos na. Ayan po. Ayan, ito na po yung likuran niya. Nilagyan na po natin ng Silex.